malalaman kung ang malaking number like this ay divisible by 3 nang hindi ka nagdi-divide? Let's talk about that in this new Learn with Lyqa video. Sisimulan natin ang series na to ng divisibility rules. Very important kasi itong tricks and techniques na ito para pagdating nyo sa mga mas komplikado na topics sa math like radicals, fractions, algebra, ay equipped kayo para mag-start na mag-cancel ng numbers. So, paano mo malalaman kung ang number na ito ay divisible by 3? All you have to do is to add all the digits. So, for example, sa ating sample na 894, 8 plus 9 is 17, 9 plus 4 is 21. 21 is divisible by 3 dahil 21 divided by 3 ay 7. So, ibig sabihin nun, ng 894 ay divisible by 3. Now, it's your turn. Paano naman ang number na ito? Divisible ba siya by 3? Subukan niyo yung technique and comment niyo dito sa video na to and don't forget to follow me for more. Paano mo malalaman kung ang malaking number gaya nito ay divisible by 4? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. Isa tong mini-series na tinuturo ko lahat ng mga tricks pagdating sa divisibility rules. Now, when it comes to knowing kung ang number ba ay divisible by 4, ang kailangan mong tingnan ay yung huling dalawang digits. It doesn't matter kung gaano kahaba o kalaki yung number na yan, yung huling dalawang digits lang ang titingnan mo. So, sa example natin na ito, ang huling dalawang digits ay 32 or 32, at dahil ang 32 divided by 4 ay wala namang decimal na matitira or walang remainder, ibig sabihin, ang malaking number na to ay divisible by 4. Kasi 32 divided by 4 is 8. Now, it's your turn. Paano naman ang number na ito? Divisible ba siya by 4? Write it down sa comments and don't forget to follow me for more. Paano malalaman kung ang number like this one ay divisible sa 12? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. Now, if you've seen yung other videos ko, I already talked about yung iba-ibang divisibility rules sa mas maliliit na numbers like 3, 4, 6, at iba pa. This time, challenge ito dahil 2-digit number na yan, which is 12. Now, in order for a number to be divisible by 12, dapat divisible siya sa 3 at divisible din siya sa 4. So, kung titignan natin yung number natin na nasa taas, all we have to do to check kung divisible siya sa 3 ay i-add ang kanyang mga digits. So, we have 4 plus 3, which is 7, plus 0 is 7, plus 8, 15. Dahil ang 15 ay divisible sa 3, tama siya sa 3. Sa 4 naman, titignan mo ang huling dalawang digits, 0, 8. 8 is divisible by 4 kasi 8 divided by 4 is 2. So, check din siya sa 4. Kaya, kung tama siya sa 3, tama siya sa 4, tama siya sa 12. Divisible ang number na yan sa 12. Your turn. Paano to? Paano mag-add ng integers na magkaiba ang sign? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. Here's something na I teach my students. Ang negative ay parang utang. At ang positive naman ay parang perang dumarating sa'yo or sweldo. So for example, if you have something like this, negative 2 plus positive 3, para kang may utang na 2 pesos sa palengke, tapos nagkaroon ka ng sweldong 3 pesos. At dahil sa math ay laging binabayaran ng utang, sana sa totoong buhay din, yung 3 piso mo ay pambabayad mo sa utang mong 2, at ang matitira na lang sa'yo ay piso. So ang sagot dyan ay positive 1. Kung positive 2 naman plus negative 3, ibig sabihin may pera kang 2 pesos, tapos nangutang ka ng 3. At dahil babayaran mo yung utang mo, dalawa lang ang pambabayad mo, may utang ka pang isa, kaya ang sagot ay negative 1. Now, it's your turn. Anong sagot dito? Comment mo nga. How do you multiply and divide integers? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. Now, pinagsama ko na sila dito sa isang video dahil pareho naman ang rules na nag-a-apply, which is this. Kapag same ang signs, positive. Kapag different ang signs, negative. So, kung mag-multiply ako ng negative 2 at negative 3, kahit na pareho silang negative, as long as pareho sila ng sign, which is pareho silang negative, ang sagot mo pa rin ay positive 6. Now, kung mag-multiply ako ng negative 2 at positive 3, ang magiging sagot dahil magkaiba sila ng sign ay negative. Ganoon din sa division. Now, it's your turn. Paano naman ito? Don't forget to follow me for more. Nalaman ko malaking number like this one ay divisible by 6. Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. Sa mini-series na ito, pag-usapan natin ang iba-ibang divisibility rules ng iba-ibang numbers. This time, by 6 lang muna. In order to be divisible by 6, dapat ang number ay divisible by both 2 and by 3.
Madali lang yung by 2 kasi ang kailangan lang na requirement is that even number siya. So, paano mo malalaman kung even ang number kung ang last digit ay 0, 2, 4, 6, or 8? At dahil 0 naman ang last digit niya, ibig sabihin, divisible siya by 2. Sa by 3 naman, in-explain ko na to sa dati kong video, i-add mo yung digits. So, 5 plus 5 plus 5 plus 0 is 15. At dahil ang 15 ay divisible by 3, 15 divided by 3 is 5, ibig sabihin divisible din siya by 3. At dahil divisible siya sa 2 at sa 3, ang 5550 ay divisible by 6. It's your turn. Paano naman yung number na ito? Let me know sa comments and don't forget to follow me for more. Here's a quick tip that has helped me pass and even top aptitude exams. Let's talk about a ratio and proportion problem. I'll give you a few seconds. Tingnan natin kung makukuha niyo yung tamang sagot. Now, kung nakulangan ka sa time or mali ka ng sagot, follow me and watch the next video to find out how to get the correct answer without writing anything down. How am I able to multiply big numbers by 5 nang mas mabilis pa sa calculator? Let me walk you through the entire thing today. So why do I like using my technique? Kasi kung gagamitin mo yung traditional method, you're going to have to go right to left. Tapos, i-multiply mo bawat isa sa kanila. Kung may carry ka dyan, i-add mo pa siya. Nagkamali ka ng placement ng carry, magkakamali ka pa sa final answer. Now, if you're going to use this technique, you're just going to go from left to right. I-divide mo siya sa 2. 2 divided by 2 is 1. Tapos, this is 3. This is 1, kaya lang may remainder kasi 3 divided by 2 is 1, tapos may remainder kang isa, magiging 14 ito. So, 7, and then 4, 2, 1. Tapos, i-multiply mo lang siya sa 10. Madali lang yun kasi dadagdagan mo lang siya ng 0. Wala naman kasing remainder. And now, you have the final answer. Your at your, anong pinagkaiba nila? This is another Learn with Like a video dahil nire-request ninyong i-explain ko ito sa comments ng aking earlier videos. Now, yung your, Y-O-U apostrophe R-E, ay contracted form ng you-are or ikaw ay. So, for example, you're beautiful, ikaw ay maganda. Ang your naman, Y-O-U-R, walang apostrophe, ay tungkol sa pagmamayari. Sa Tagalog, yan ay your or iyong. Ibig sabihin, your bag, your dog, your house. Ang iyong bag, ang iyong aso, ang iyong bahay. So, kung gagamitin natin siya sa sentence, pwede natin sabihin na, you're handsome, but your attitude is terrible. That's it muna for now, and don't forget to follow me for more. Paano mo malalaman kung ang malaking number like this ay divisible by 3 nang hindi ka nagdi-divide? Let's talk about that in this new Learn with Like a video. Sisimulan natin ang series na to ng divisibility rules. Very important kasi itong tricks and techniques na ito para pagdating nyo sa mga mas komplikado na topics sa math like radicals, fractions, algebra, ay equipped kayo para mag-start na mag-cancel ng numbers. So, paano mo malalaman kung ang number na ito ay divisible by 3? All you have to do is to add all the digits. So, for example, sa ating sample na 894, 8 plus 9 is 17, 9 plus 4 is 21. 21 is divisible by 3 dahil 21 divided by 3 ay 7. So, ibig sabihin nun, ng 894 ay divisible by 3. Now, it's your turn. Paano naman ang number na ito? Divisible ba siya by 3? Subukan niyo yung technique and comment niyo dito sa video na to, and don't forget to follow me for more.
Nalaman ko ang malaking number like this one ay divisible by 6. Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Sa mini-series na ito, pag-usapan natin ang iba-ibang divisibility rules ng iba-ibang numbers. This time, by 6 lang muna. In order to be divisible by 6, dapat ang number ay divisible by both 2 and by 3. Madali lang yung by 2 kasi ang kailangan lang na requirement is that even number siya. So, paano mo malalaman kung even ang number kung ang last digit ay 0, 2, 4, 6, or 8? At dahil 0 naman ang last digit niya, ibig sabihin, divisible siya by 2. Sa by 3 naman, in-explain ko na to sa dati kong video, i-add mo yung digits. So, 5 plus 5 plus 5 plus 0 is 15. At dahil ang 15 ay divisible by 3, 15 divided by 3 is 5, ibig sabihin divisible din siya by 3. At dahil divisible siya sa 2 at sa 3, ang 5550 ay divisible by 6. It's your turn. Paano naman yung number na ito? Let me know sa comments and don't forget to follow me for more. Paano mo malalaman kung ang malaking number gaya nito ay divisible by 4? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Isa tong mini-series na tinuturo ko lahat ng mga tricks pagdating sa divisibility rules. Now, when it comes to knowing kung ang number ba ay divisible by 4, ang kailangan mong tingnan ay yung huling dalawang digits. It doesn't matter kung gaano kahaba o kalaki yung number na yan, yung huling dalawang digits lang ang titingnan mo. So, sa example natin na ito, ang huling dalawang digits ay 32 or 32, at dahil ang 32 divided by 4 ay wala namang decimal na matitira or walang remainder, ibig sabihin, ang malaking number na to ay divisible by 4. Kasi 32 divided by 4 is 8. Now, it's your turn. Paano naman ang number na ito? Divisible ba siya by 4? Write it down sa comments and don't forget to follow me for more. Anong pinagkaiba ng prime at composite number? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Ang prime number ay number na ang pwede mo lang na i-divide sa kanya ng buo ay ang sarili niya at ang 1. Ibig sabihin, hindi siya divisible sa kahit ano pang ibang number. Ang composite ay isang number na divisible sa sarili niya, sa 1, at sa isa o higit pang ibang numbers. For example, ang unang prime number ay ang number 2. Bakit? Kasi pwede mo lamang siya i-divide sa 1 o sa 2. Ang example naman ng composite number ay ang number 4. Bakit? Kasi pwede mo siya i-divide sa 1, sa 4, at sa 2. So, tanong, ang number na ito, prime ba yan o composite? Tell me in the comments and don't forget to follow me for more. Paano mo malalaman kung ang number like this one ay divisible sa 12? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Now, if you've seen yung other videos ko, I already talked about yung iba-ibang divisibility rules sa mas maliliit na numbers like 3, 4, 6, at iba pa. This time, challenge ito dahil 2-digit number na yan, which is 12. Now, in order for a number to be divisible by 12, dapat divisible siya sa 3 at divisible din siya sa 4. So, kung titignan natin yung number natin na nasa taas, all we have to do to check kung divisible siya sa 3 ay i-add ang kanyang mga digits. So, we have 4 plus 3, which is 7, plus 0 is 7, plus 8, 15. Dahil ang 15 ay divisible sa 3, tama siya sa 3. Sa 4 naman, titignan mo ang huling dalawang digits, 0, 8. 8 is divisible by 4 kasi 8 divided by 4 is 2. So, check din siya sa 4. Kaya, kung tama siya sa 3, tama siya sa 4, tama siya sa 12. Divisible ang number na yan sa 12. Your turn. Paano to? Paano mag-add ng integers na magkaiba ang sign? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Here's something na I teach my students. Ang negative ay parang utang. At ang positive naman ay parang perang dumarating sa'yo or sweldo. So for example, if you have something like this, negative 2 plus positive 3, para kang may utang na 2 pesos sa palengke, tapos nagkaroon ka ng sweldong 3 pesos. At dahil sa math ay laging binabayaran ng utang, sana sa totoong buhay din, yung 3 piso mo ay pambabayad mo sa utang mong 2, at ang matitira na lang sa'yo ay piso. So ang sagot dyan ay positive 1. Kung positive 2 naman plus negative 3, ibig sabihin may pera kang 2 pesos, tapos nangutang ka ng 3. At dahil babayaran mo yung utang mo, 2 lang ang pambabayad mo, may utang ka pang isa, kaya ang sagot ay negative 1. Now, it's your turn. Anong sagot dito? Comment mo nga.
How do you multiply and divide integers? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. Now, pinagsama ko na sila dito sa isang video dahil pareho naman ang rules na nag-a-apply, which is this. Kapag same ang signs, positive. Kapag different ang signs, negative. So, kung mag-multiply ako ng negative 2 at negative 3, kahit na pareho silang negative, as long as pareho sila ng sign, which is pareho silang negative, ang sagot mo pa rin ay positive 6. Now, kung mag-multiply ako ng negative 2 at positive 3, ang magiging sagot dahil magkaiba sila ng sign ay negative. Ganoon din sa division. Now, it's your turn. Paano naman ito? Don't forget to follow me for more. Paano mag-subtract ng integers? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. Now, before we even start discussing this, make sure na naiintindihan nyo na kung paano mag-add ng integers, whether same ang sign o different ang sign. Bakit? Kasi, pag meron kang problem like this, you have 2 minus negative 3, ang first thing mong gagawin is to change the operation. So, instead of subtraction, gagawin mo siyang addition. Tapos, the second thing that you're going to do is to change the sign ng pangalawang number. So, instead of 2 minus negative 3, magiging 2 plus positive 3 siya. And then, i-add mo na lang. So, dahil positive yung 2, tapos positive yung 3, you have positive 5 as the answer. Again, change the operation and then change the sign ng pangalawang number and then solve it. Now, it's your turn. Paano ito? Anong sagot? Write it in the comments and don't forget to follow me for more. Paano mo sasagutan ito nang hindi ka nagsusulat? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. Madali lang naman mag-add, pero kapag 2 or more digits na, it gets a little bit more challenging. Lalo na kung hindi ka pwedeng magsulat. At tinatanong ito at kailangan mong sagutin mentally. Now, there are a few options na pwede mong pagpilian. In this video, pag-uusapan natin yung una, which is what I call chunking. Ang chunking ay ginagamit ko to fill in yung mga gaps ng numbers para mas madali silang i-add. So, sa example natin na 25 plus 38, dahil 5 na lang naman ang kulang sa 25 para maging 30 siya, gagawin ko na siyang 30, tapos yung 5 na kulang ay kukunin ko sa 38. So, magiging 33 siya. So, magiging 30 na lang plus 33, so 63, mas madali siyang isolve like that. Okay? So again, that's what I call chunking. Now, it's your turn. Paano to? How do you add these without writing anything down? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. In an earlier video, naturo ko na sa inyo yung chunking, which is another method that I use. This time, split and solve naman yung pag-uusapan natin. So, ang ibig sabihin ng split and solve is, ang una mong gagawin ay paghiwalayin yung mga numbers sa kanilang digits. So, tens, ones, at kung may hundreds, hundreds din. Tapos, i-add mo lang yung magkakapareho ng level. Sa example natin, we have 56 plus 25. So, yung 56, magiging 50 at 6. Tapos, yung 25 ay 20 at 5. I-add muna natin yung tens. So, 50 plus 20 is 70. Itatabi mo na yan. Tapos, you have 6 plus 5, which is 11. So, now we have 70 plus 11. Mas madali siya i-add. We have 81. Yan yung split and solve. Now, it's your turn. Paano naman ito? Don't write anything down, ha? Write your answer in the comments and don't forget to follow me for more. Simplify ng radicals like this. Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. Ang gagawin natin would be to factor this number completely. Using yung divisibility rule, some of which I discussed already on TikTok, you can start factoring. So, itong square root of 18, dahil ang 18 ay divisible naman sa 2, pwede natin gawin itong 2, tapos i-multiply mo siya sa 9. At dahil yung 9 naman ay divisible din sa 3, pwede natin gawing 2, tapos 3 and 3. So, dahil ito ay simpleng square root or may invisible number 2, dyan ang hinahanap natin ay yung magkakapares. Parang sa barkada natin, kapag may magjowa, laging sila na lang ang magkasama. So, ilalabas na natin sila sa payong. So, ang answer dito ay 3 square root of 2. Dahil yung 2 ay naiwan siyang walang kasama, maiiwan siya doon sa loob ng payong. Okay? Now, it's your turn. Paano naman ito? Write it in the comments and don't forget to follow me. How can these help you multiply by 9? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Lyqa video. Now, very basic naman to, pero medyo fun din, kaya naisip ko na ituro na rin sa inyo. When it comes to multiplying yung ating simpleng times table sa 9, there's actually a quick technique that you can use
with your fingers. Basically, itutupi mo lang kung ano yung minumultiply mo sa 9. So, for example, if you're multiplying 9 sa 3, bibilangin mo lang yung third finger mo. So, 1, 2, 3. If-fold mo lang siya. And now, you have yung tens and yung ones digit. 20, 1, 2, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 27. So, 9 times 7. If-fold ko yung pang 7 kong daliri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fold. 63. 9 times 9. 81. So that's a fun little drill for you to teach the kids. Now it's your turn. Ano to? How do you find the least common multiple ng dalawang numbers na ito? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Now, ang paghahanap ng LCM or kung nasa ilalim yan ng fraction, LCD, ay very important na skill lalo na kung nagsosolve ka na ng fractions. Kasi pagdating sa adding and subtracting fractions, dapat pareho sila ng denominator. Now, here's what I do. Instead of using the factor tree or listing down all the multiples of both the numbers, I just look at the bigger number. So, sa case na to, mas malaki yung 8. And then, ita-times table ko siya. So, 8 times 1, dahil lang 8 ay hindi divisible sa 3, I move along. 8 times 2, 16, hindi pa rin. 8 times 3 is 24. Oh, 2 plus 4 is 6, so pwede na siya sa 3. So, yun na yung LCM niya. So again, look at the bigger number and then run it through the times tables, checking kung pasok na siya dun sa smaller number and then you'll get yung LCM. Now, it's your turn. Ano ang LCM nito? How do you transform or convert fractions? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Now, very important na skill ang pagtatransform ng fractions, lalo na kung kailangan mong mag-add o mag-subtract ng fractions. Bakit? Kasi kailangan pareho sila ng denominator or yung number na nasa ilalim. So, sa case na ito, yung 1/2, kung kailangan kong gawin na over 6 siya, ganito ang kailangan mong gawin. Titingnan mo yung denominator na gusto mong maging. So, 6. I-divide mo siya sa 2. So, 6 divided by 2. Tapos, i-multiply mo siya sa number na nasa taas, which is 1. So, 6 divided by 2, which is 3 times 1, that would be 3. So, ang 1/2 ay pareho lang sa 3 over 6. Alright? Now, it's your turn. Paano ito? Comment nyo nga and don't forget to follow me for more. Paano i-solve ito? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Now, before we proceed, ang pinaka-importanteng part nito is knowing kung ano yung tawag dun sa parts ng isang fraction. Ang number na nasa itaas ay tinatawag nating numerator at ang number na nasa ilalim ay tinatawag nating denominator. Now, when it comes to adding and subtracting fractions, dapat pareho sila ng denominator or yung number na nasa ilalim. So, kung pareho naman sila, all we have to do is to add or subtract yung numbers na nasa taas. Sa case na ito, we have 4 over 7 plus 2 over 7. So, that would be 4 plus 2, which is 6. Tapos, kokopyahin lang natin yung denominator or number sa ilalim. So, ang sagot ay 6 over 7. Kung isusubtract naman natin, again, same numbers, 4 over 7 minus 2 over 7. We have 4 minus 2, which is 2. Tapos, ikokopya lang natin yung nasa ilalim, which is 2 over 7. Yan na yung sagot. Now, it's your turn. Paano ito? Comment mo nga and don't forget to follow me for more. How do you solve this? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Now, before we go on, very important na napanood nyo na yung ating lesson on finding the LCM, transforming fractions, and adding and subtracting fractions. Kasi all of those three ay gagamitin natin to solve this. Now, ang goal natin ay pagparehuhin yung kanilang denominator. Dahil hindi mo pwedeng i-add o i-subtract ang fraction kung hindi sila pareho ng denominator. So, using yung LCM, ang malalaman natin na ang least common multiple or dahil denominator siya, LCD ng dalawang fractions na ito, ay 6. So, kailangan gawin kong over 6 pareho sila. Yung 1/2, itatransform natin, magiging 3 over 6. Yung 1/3, magiging 2 over 6. At ngayon, pwede ko na sila i-add. So, you have 3 plus 2 is 5. Ikakopy mo lang yung denominator over 6. Lowest terms naman na rin siya, so the answer is 5 over 6. Again, kailangan pareho muna sila ng denominator. Ganon din sa subtraction. So now, it's your turn. Paano to? How do you solve this? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Pag-usapan na natin kung paano mag-add at mag-subtract ng fractions, whether same o magkaiba sila ng denominator. Kaya sa video na ito, doon naman tayo sa multiplication.
Now, mas madali mag-multiply ng fractions. In fact, sa lahat ng operations, ito yata yung pinakamadali kasi hindi mo kailangan na maghanap ng common denominator. Kapag mag-multiply ka ng fractions, kahit magkaiba ang kanilang numerators at denominators, i-multiply mo lang ng tapat-dapat. So again, tapat-dapat or dapat-tapat. Hindi lang yan sa jowa, pati sa math. Ibig sabihin nun, kung meron tayo na 1/2 times 2/3, ang kailangan mong gawin is i-multiply mo yung mga numbers na nasa taas or yung kanilang numerators. So, you have 1 times 2. So, the answer would be 2. Tapos, yung mga denominator naman. So, we have 2 times 3, which is 6. So, the answer would be 2/6. Or, kung ilo-lowest terms, 1/3. Now, it's your turn. Paano naman ito? Comment nyo nga and don't forget to follow me for more.